Bayad sa balot. Sukulan mo ko ng 500. Kaya napaabot sa'yo. 2.5. Secret. Pasalamat ka na lang. Salamat po. Yan na po, kasi sabi niya kahapon na abutan ko raw si mama ng 2.5. Si Tilo. Bulang balot. Tapos babalik ka dun sa ano, sa bato. Ito dadalhin mo. O nandun yung motor mo. Ayan po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Yung time check natin ay 5:55. 5:55 ng hapon. Ayun na pinuntan kami ni Ami. Yun. Sana po Nag-date kami. panoorin nyo hanggang dulo yung vlog na to. May vlog kaming gagawin ni Ami ngayon. Siyempre shoutout sa mga sponsor at sa mga viewers, sa mga silent viewers. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Si Ami nagpa-practice na rin siyang magsalita sa vlog. Tulad ko rin dati na napakahirap talaga magsimula. Lahat naman na nagsisimula sa mahirap, lahat na gawain. Tulad nung ako, sabi ni Pula na nung kinanala ako mag-vlog, yung intro, minsan si Pula pa yung pinapa-intro ko. Minsan naman nagtatago ako bago mag-intro. Pero sa katagalan, naisip ko na lang na kaya nila. Ibig sabihin, kaya ko rin. Kaya na. Practice yarn. Oo, practice ka. Si Ami pinapapractice ko na. Sabi ko mag-intro ka, mag-outro ka. Bang wala pang channel. Diba? Naano pa ako eh. Ang ano pala, ang hirap din kasi ang hirap Oo, yung, nagsasalita ka, talikod yung ano. syempre ganyan. Ang hirap ng mag-vlog. Hindi ko alam, ang dali lang manood. Mahirap pala siya. Tsaka sanay tayo sa bahay lang eh. Parang hindi, pag sa maraming tao, hindi ko kaya talaga. Kaya minsan pag kumakain kami, ayoko sa mga madaming matao. Hindi ko alam. Pero ngayon, Pero ngayon, ganun pa rin. ganun pa din. May nabago lang. Nakakaharap na ako sa camera. At yun. Nahihiya siya pag pinapa-vlog ko eh. Marami na naiinis ako sa kanya. Nahihiya. Kasi alam mo na. Pag-videoan mo ko. Nahihiya siya. Siguro, unti-unti, medyo, Ako sa'yo. unti-unti din masasanay din tayo. Pero ngayon talaga medyo nangangapa. Pero kung matutunan lahat ng dapat matutunan para syempre sa mga manunood din. O kaya Benji shout out sa'yo. Medyo na tayo. Gumagaling na. Medyo lang. Ayan na, dito na Andyan tayo pa ata sila. Andyan lang nga, nadaanan nga natin. Hindi naman yan pumupunta na doon sa San Juan na yan. Diretso sila. Siguro medyo maaga sila ngayon kasi nga na-high blood ang yung father dear. Na-high blood pa lang. Andaan muna tayo dyan sa sa bahay, sa tindahan. Ayan, nandun pa yung bolong-bolong nila. Andaan muna tayo dito sa kanila. Antay mo kami ng balot ni Ami na may tugtog. Patungan na lang natin yung sound. Balot. Dito sila. Ubadon mo. Balot. Kaya po na lang.
salute. Nais salutan, salute. When love still lingers, I will wait for you again. Through the storms we couldn't weather, through the joy and through the pain, where forever still remembers all the dreams you left with me. Even if the world keeps changing, some things are your name is home tonight. You're still my guide. Muna pagbati mo pa. Pagbati mo. Ali? Kay Pinoy. Siyang pa. Wow. Hmm? Every step was felt like the nights were cold and long. Without your voice to carry on. Nakulo na. Nahadit. 17 ganun eh. Ha? Hadit. 17. Patakbo. No matter how the seasons turn, Kita masakay. there's a quiet ache that always burns. Mag-express na pala na doon man. I try to Pinoy. let you go, but my heart still needs to know Pinoy. my love that felt so Merienda. strong. I'm still holding what we lost. Real love unending. Pull me close, like a shadow I can't let go. You're the fire that won't fade. In the ashes, love we made. Even when the lines were crossed, I'm still holding Sarap nito kasi tulog ng itik. what we lost. Pinoy walang sisiw. I see your eyes are fading light. Like distant stars that fill my nights. They guide me through the emptiness. But love was once our tenderness. I hear your name in every song. Every note feels so wrong. Dahil? Still I chase the things we knew, hoping they might lead me back to you. Malasa. Harap. Malasa. I'm still holding what we lost. Real love's unending trust. Every memory pulls me close, like a shadow I can't let go. You're the fire that won't fade. In the ashes that we made. Even when the lines were crossed, I'm still holding Cellphone ko na. what we lost. Cellphone ko, Mick. Padara sa... Padan. Sarap mo ano, yung balot. Ngayong... Pinoy. Love was never Alam na, hindi naman ito kakain ng ano. Hindi na kakain ng... Cellphone. Doon mo nga na, pinawag ka na. Hindi na kakain ng kanin. Magaling ako, ma? Sari yung tinda. Magtinda na sila mama sa ano? Sa San Juan. I'm still holding May tuklog.
Ano, hinanap na so, manibag. What do we Manibag na. Kaya namin. So, dalawang balot. Sa Pinoy. Bayad na tayo. Bayad sa balot. Tukunan mo ko ng 500. Pinapaabot sa'yo. 2.5. Secret. Pasalamat ka naman. Salamat po. Yan na po, kasi sabi niya kahapon na abutan ko na si mama ng 2.5. Kaso walang barya, iabot ko sa kanya yung 3K, tapos bigyan niya lang 500. Pa-birthday daw niya po sa'yo. Ulitin na pa-birthday raw. Kasi natutuwa raw siya na yung nung nakaraan na binigay nila niya, hindi na tindahan na napalago nila. Kaya yun, nagbigay ulit pang pa-birthday kay mama. 2.5 po. So, maraming salamat po sa inyo sa mga sponsor. Bibigay sa amin ng biyaya. Salamat po. Salamat. Kasi hindi naman namin to basta lang papangalaga namin itong binibigay nyo. like a promise? Wala po na po yung tindahan namin. Wala na bigyan mo kami ng puhunan. Through the night, Ginagawa ko po sa nagbibili ako ng balot sa bayan. Yung naano namin, pag nagtitinda kami, yung tilinsya namin, pinamimili ko po ng paninda. Suklayan mo na ako ng 500. Ang barya eh. Muli maraming salamat talaga. Maraming salamat po sa sponsor. Alam mo na po yun kung sino ka. Basta yun. Ayaw niyang magpasambit ng pangalan niyang siya. Salamat ka pa. Sinagawa daw siya dun sa binigay sa inyo na naparami nyo. Oo. Oh, salamat. Naparami nyo raw yung puhunan. May idadagdag na naman kami. Palago. Padagdag ng padagdag. Yun nga, Marami ng paramihan. kagabi nahilo yan ni Papa sa nahilo habang nagtitinda. Sobrang puyat na siguro. Alis na naman kami. Titinda ng balot. Ready na po sila na magtitinda ng balot. Ready na yung paninda nila. Kaso naabutan ko. Tapos ito yung time check natin. 6:12. Yung paninda ni mama. Ito na. Basta yan daw pa-birthday. Pa-birthday din daw kay mama. Yan pag umaga dito sila gumagawa ng bilao. Ito nagkaabutan na sukli. Gagawa sila ng bilao tapos nagtitinda sila. Dito nagpapantay. Tapos pagkatapos nila paggabi naman ganito na magtitinda naman sila ng balot. Salamat po. Magtitinda na po kami. Gabi na. Gabi Sige na na. po. Gabi na, mamadali na sila. Sa Tilok. Bulang balot. Tapos babalik ka dun sa sa bato. Ito dadalhin mo. O nandun yung motor mo. Babalik para sa bato. Tilok. Bili lang ng balot. Pauwi na tayo. Kita ba? Yan daw. Pauwi na po kami. Pauwi na kami. At yun, ready na rin sila magtinda. May bumibili. May bumibili si Delo eh. Tapos ayan. Ayun, wait lang. Ayan po at nabigay ko na nga po yung pera kay mama na pinapaabot nung sponsor ko po na ayaw magpabanggit ng pangalan niya. At yung tuwang-tuwa si mama dun sa dun sa pera na pinaabot niyo po. At nabigla siya kasi hindi niya yun inaasahan na may iaabot ako na para dun sa birthday niya na nakalipas. Ayun, belated happy birthday ulit kay mama. At thank you po sa sponsor talaga. At yun, nagpasalamat din si mama kasi yung sponsor ay natuwa nga dahil nung nakaraan na birthday rin ni Papa na nagbigay din sa pampa-birthday kay Papa tapos mayroon din si mama noon. Yun, pinagsama nila ang mag-asawa tapos ibinili dun sa tindahan na palago nila. Tapos yun nga yung balot na nagtitinda sila, yung nadidilin siya dun sa balot nilalagay dun sa tindahan.
Kaya yun yung binigay niyo po at idadagdag na naman ni mama dun sa paninda niya. Kasi sinasamantala nila mama nila papa ngayon na habang di pa ata di pa nagsisimulang mag-UGT yung isa kong kapatid. Kasi pag nagsimula na yon, sigurado yung puhunan nila ay ubos na naman. Ganun lang naman yung diskarte nila mag-asawa na negosyo tapos yung bilao, pero nakakapag-aral yung mga kapatid ko. Diyan lang naman sila kumukuha. Tapos yun nga, minsan nag-abot-abot din ako sa mga kapatid ko kapag may sobra-sobra din ako na pera. Pag may extra money, inabutan ko na lang yung kapatid ko. Pag mayroon na, pero pag wala talaga. Pero dati nung may trabaho naman ako, lagi ko sa kanilang nabibigay. Yung kila papa, kapag may extra ako, bibigay ako 1,000 minsan. Basta pag mayroon lang. Kaya maraming salamat po, thank you po talaga sa sponsor na pang pa-birthday kahit nakalagpas na. At yun, naabot ko na kay mama. Maraming salamat po at God bless po. Bahala na po si God na magbalik ng blessing po sa inyo. At yun, sana ingat lang po kayo sa work nyo. At sana laging malakas at huwag niyong pabayaan yung sarili nyo. Siyempre buong family mo. At sana, yun nga, ingatan po kayo ni God. Ayan po, hanggang dito na ang vlog na to. At yun, nag-i-edit ako at mamaya tulog na rin kasi puyat na. Ayan, bye bye, God bless. Shout out po sa lahat ng mga sponsor. Love you all. Bye bye.